Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. Di COVID-19 para kanya kat peligro. Isa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic. Kaya makaradlok ito nga sa halimbawa, sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Ikaw, paano ka makakatulong? Kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. COVID-19, kayang-kayang puksain sa pagtutulungan natin. Isang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radyo Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa? Isahan. Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan. Narito na ang programang mumula sa sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at Pilipinas. Ito po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Ako ang kabahagi ninyo, Jake
Maderazo. Samahan niyo ko sa isang oras na pagtalakay ng mga issue sa national at local elections sa Mayo 2022. At ang ating resource person mamaya ay kilalang elections expert, columnist, blogger, sabi nga natin, meron siyang Ask Goyo sa Twitter, Vice Chairman ng PPCRB at dating Comelec Commissioner, si Attorney Gregorio Larrazabal. Mamaya po yan. Pero meron tayong Boses ng Bayan, poll question ngayong umaga at pwede kayong sumali. Ang ating tanong, naniniwala ka ba na magiging malinis ang halalan 2022? Yan po, mag-text sa atin. Meron tayong mga text line 0917-539-22189. Ganun din, napapanood tayo sa Facebook, YouTube at sa ating text line. Yan po, mag-react lang kayo at babasahin natin yan dito sa ating programa. One-on-one po ito, matagal na kwentuhan, marami tayong pag-uusapan tungkol sa eleksyon. Pero bago po yan, alamin natin ang mga pangyayari sa labas at pinakamainit ang balita mula sa Radyo Filipino Newsroom. Isahan balita, yati sa atin ni Miss Cathy G. Isahan balita. Magandang araw, narito ang mga balita. Magpapakalat ang PNP ng sapat na puwersa para masiguro na maayos ang huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy ngayong araw. Ayon kay PNP Chief Superintendent Guillermo Eleazar, inaasahan ngayon ang pagdagsa ng mga kandidato para sa last-minute filing ngayon. Dahil dito, inatasan ng PNP Chief ang mga regional at provincial director na mag-standby ng mga tauhan para sa mga posibleng mangyari. Una nang nanawagan ng Comelec sa mga kandidato na huwag nang hintayin ang deadline para maiwasan ang pagkakaroon ng mahabang pila. Samantala, umapela ang Department of Trade and Industry na payagan ng iba pang personal care establishments na magbukas na kahit nasa ilalim ng Alert Level 4. Kumpiyansa si Trade Secretary Ramon Lopez na maliban sa mga barbershops, parlors at nail salons, maaring ligtas na magbukas na ang iba pang personal care establishments gaya ng massage at therapeutic services. Maari anyang magbukas muli ang nasa industriyang ito basta't nagpapatupad ng mahigpit na minimum health protocols, kabilang ang physical distancing, pagkakaroon ng proper ventilation at iba pang safety requirements. Samantala, magkakaroon muli ng dagdag presyo sa LPG at Auto LPG ngayong araw. 3 pesos and 40 cents ang dagdag singil ng Petron sa kada litro ng LPG habang piso at 90 cents naman ang taas presyo sa kada litro ng Auto LPG. Una na silang nagtaas ng 4 na piso kada litro ng LPG nitong October 1 habang 2 piso at 24 cents sa Auto LPG. Wala pang anunsyong ibang kumpanya ng langis. Sa iba pang balita, aalisin na sa listahan ng travel red list ng United Kingdom ang ilang bansa kabilang na ang Pilipinas. Nangangahulugan na ang Pinoy na fully vaccinated ay maaari ng bumiyahe sa UK nang hindi kailangang kumpletuhin ang pre-departure COVID-19 test. Sa abiso ng UK, kinakailangan lamang na fully vaccinated ang individual 14 na araw bago dumating sa UK. Gayunman, ang mga bakuna na Oxford, AstraZeneca, Pfizer, BioNTech, Moderna at Johnson lamang ang aprobadong bakuna sa naturang bansa. Ang mga pasahero na manggagaling sa Pilipinas ay kailangan ding kumuha ng Day 2 COVID-19 test at dapat makumpleto ang passenger locator form. At yan ang mga balita. Ako si Cathy G. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderazo sa programang Isahan. Isahan balita. Maraming salamat, Miss Cathy G, sa Isahan balita at para sa mga bagong-bago pang mga breaking news, puntahan ang aming news website, ang newsradiofilipino.com at sumama na rin sa Viber community po ng Radyo Pilipino. Mamaya, magbe-break lang muna tayo sandali at mamaya sisimulan na natin ang mahabang talakayan sa kaibigan natin at si dating Comelec Commissioner Attorney Gregorio Larrazabal dito po sa Isahan sa Radyo Pilipino. Magbabalik po ang inyong lingkod. Isahan Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya. Malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat,
tayong lahat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan! Boses ng Bayan. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino at kabahagi niyo pa rin ako, Jake Maderazo. Balikan natin ang ating Boses ng Bayan poll question na pwede kayong sumali. Naniniwala ka ba na magiging malinis ang halalan 2022? Yan po, mag-text kayo sa 0917-539-2289, mag-react sa Facebook at sa YouTube, hanapin lamang ang Radyo Pilipino. Napapakinggan, napapanood tayo sa Manila Podcast TV Tarlac, ganun din sa ating AM at FM station sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Davao, Cebu, Jensan, Cagayan de Oro, Usamis, Bacolod, at Mindoro. At sa pagkakataon ito, mga kababayan, without further ado, ipakilala na natin ang ating guest, ang ating resource person ay isang kilalang cycling enthusiast, elections expert, dating vice chairman ng Pastoral Parish Council for Responsible Voting, PPCRB, at naging dating Comelec Commissioner noong unang automated election ng bansa. Walang iba kundi si Commissioner Gregorio Larrazabal. Magandang umaga sa iyo, Commissioner. Thank you very much, Jake. Salamat sa pagtawag. Oo nga, alam mo, importante na itong araw na ito ay panahon ng deadline ng eleksyon. Pero tanungin muna kita, kasi alam naman natin, medyo lumilinaw na yung mga presidential aspirant. At nakita natin na marami ang tumatakbo. Ano ba ang nakikita natin yan? Si Lenny and Manny Pangilinan, pagkatapos si Manny Pacquiao walang bise, si Lacson Soto, at tapos si Isko Moreno at saka si Willie Ong. Ganun naman sa PDP laban, walang presidente. At ika nga ay si Bongo ang vice president at si Sara sa mga balita ngayon, parang ayaw tumakbo. Pero nakabang pa tayo maski hanggang alas 5, baka biglang makapile either as independent. Ano ang assessment mo sa nangyayari sa presidential race? I think there's going to be movement pa rin until November 15. I think I'm sure may changes yan, not only presidential but also vice presidential and senatorial race. May mag from taas, baba, taas. Marami pa yan, hindi pa tapos. Anyway, pero ang babantayan natin, yung binanggit mo November 15, yung substitution rule, no, ha? Yes, substitution, maraming nagulat na ika nga ay si Lenny Robredo kahapon ay nag-file as an independent. At sabi nga natin, pag independent, you can never be a substitution candidate o pwede kang mag-substitute candidate. Pwede, hindi ka mas-substitutan, pero pwede ka mag-substitute sa iba. So, for example, so you have to look at it from different points of view. So, sure na yan na si VP Robredo is running for president. She cannot be substituted by somebody else. Pero, she can substitute
another candidate for another position basta she belongs to the same political party. Ginawa ko, ako mismo nagawa ko niyan before for other people na different political parties, nag-swap sila on the last day. Kaya ba? We say, Kaya ganun pala yun. Kaya pala sabi mo, hindi pa natin malaman yan dahil malayo pa naman. November 15 ang talagang final. Kung ano talaga. Yun talaga ang final pass your papers. pero Commissioner, ang tanong dun kasi, di ba ang independent candidacy, especially for the President, ay medyo disadvantageous in terms kung, halimbawa, after November 15. Pag nanatiling independent candidate ka, wala kang watcher, mas maliit ang campaign expenses. Not necessarily, because she can be adopted by a political party and the political party will use their watchers to be her watchers. I mean to say, for example, yung Labor Party, the Labor Party will adopt Vice President Robredo as their presidential candidate. Then, since they can appoint watchers to sa elections, babatayin si Robredo under the Labor Party, di ba? So, it's not... Go ahead. So you're telling me na ika nga bagamat independent candidate sila, they can form alliances. Yes, they can form alliances. And importante yan, Jake, is sino mag-appoint, who has the authority to appoint watchers for the major political parties. Okay. Even sino ang mag-appoint na watchers. Okay, so babantayan natin ito. How about the other candidates? Hindi pa rin final sa tingin mo. Itong sila Isko, tapos si Lacson Soto, tutuloy na talaga yun, di ba? Pero, taningin lang kita, you're from the provinces, you're from Leyte. Bakit bigla sa tingin mo, hindi tatakbo si Sara? Bakit itatakbo si Sara is very strong. Yeah, but I don't know. I don't know bakit di siya tatakbo. Ayaw kong pangunahan si Mayor Duterte, Sara Duterte, because she can still choose to run for president. I think we have about 5 hours left, a little over 5 hours left. Or if not, kung may tatakbong may partido on or before 5 p.m., she can be a substitute candidate. Just like what happened with President Duterte, di ba? Nag-substitute, hindi naman siya nag-file. Iba naman nag-file, nag-substitute lang siya. Kay Marking Dino, di ba? Yun ang sinasabi mo. Yes. Pero today, ang hinihintay yata yung People's Reform Party because yung kanyang campaign manager, si Leon J. Vasco, nag-sworn in as a member of People's Reform Party. But we have 5 hours para malaman natin kung 5 hours. So dapat may countdown tayo. May countdown tayo na 1 hour, 5 hours left, 5 hours, 4 hours, and 45 minutes. May countdown tayo. So, interesting itong presidential elections na ito. Pero, how about the PDP laban now? Sabi nga natin, alam mo, itong PDP laban, nag-aaway yung dalawang faksyon. You are a former Comelec commissioner. So, may mga local candidates na nagpa-file as PDP laban. Yes. How will Comelec resolve that? Paano nila lulututin? Well, sigurado ko dyan, isang side matatalo. Sigurado yan. So, yung matatalo, for example, ito yung matatalo, lahat ng kandidato who filed under this wing na sasabihin ng Comelec, hindi invalid yung party wing nyo, lahat sila maging independent. Naku. Yun, for me, that's a big problem. Mm-hmm. So, the Comelec has to resolve that until November 15. Ganun ba yun? No. That can be resolved even after. Depends on Comelec. Ayaw po sila pangunahan. Pero they can resolve that at a later date. Depende sa kanila yan. So may problema talaga pag nag-file ka, di ba? Yan din ang problema pag nag-file ka. Napakahirap nun. Anyway, sabi ko na, at this point, deadline mamaya. Sobra problema yan. At this point, deadline ng Comelec. Deadline mamayang hapon. What do you think of the next step for Comelec? Alam ko, ikaw nakatuto ka rin. Dapat yan, tututukan nila yung pag-process ng application for voter registration, which is yung nanonood
dito hindi pa nakarehistro, please parehistro kayo from organization of the voter registration. Mag-ERB hearing pa yan, Election Registration Board hearing. After the ERB hearing, they submit the voter registration database to central office that will be finalized. Then you start the preparations for the procurement of paper, for the printing, etc., for allocation of the electoral board or BIs, mga teachers. So there's a long process before we have elections on May 9 po. Pero nagpapakomplika rito, siyempre, is the extension of the voters registration. Tama na ikaw, yes. You've advocated na dapat extend talaga siya. And you succeeded. October 18. How does it play? How does it play sa Comelec? Okay, I lobbied for I pushed for the registration maski MECQ and they granted. Medyo mahirap mag-extend ng voter registration kasi maipit yung timeline ng Comelec. Before kasi every elections mag-request ng extension yan but ang namin before, well, at least 2010 is in this case, I think the first case is first time na that I can recall na extending voter registration. Ang worry ko lang dun is how it will affect the timeline. Well, they made the decision na i-extend, so yeah. Okay. Alam mo, bago mag-file ng senatorial slate, ako, iisa ko sa umasa na tatakbo ka bilang isa sa mga senador. Sabi nga natin, ibang pangalan ng Commissioner Larrazabal. And looking at the lineups today, sabi nga natin, mukha yatang itong lineup ng mga senador, parang tulad kay Will Revillame kahapon. Sabi niya, kung mananalo ko, no, gagawin ko doon. Diba, ganoon na. At maraming mga artista ang medyo, there are lesser entertainers going to the Senate than many years ago. Diba yun ang sabi nga natin. Anong basa mo sa gano'n? Talagang lawyers, legislators ang kailangan. Dapat naman, sorry but I really believe that you need lawyers as legislators. No? We have feedback, we have insight. Yung iba naman, hindi they're not in the legal profession, may ma-offer naman sila. Importante, sabi ko parati, Jake, na the power to make your life better is in your hands. The power to make your life better, not only para sa iyo, pero yung mahal mo sa buhay, nasa pag-shade ng oval. So dapat value that power of voting. Pero mabuti hindi ka natukso na tumakbong senador. Well, I talked to my family kasi, my family, friends, relatives dito sa district, and sabi talaga nila na kailangan ka namin dito. Marami mga issue dito sa distrito na we need your help. And ako naman is, di ba, dapat unahin mo yung pamilya mo at pamilya mo, di ba? And not only that, I consider the people in the 4th district my family. So, dito ako. Pero sabi ko naman sa iba, I can still address national issues. So I can address local issues within the district and national issues. Kasi I'm part of the lower house. I will hopefully be part of the lower house of Congress. So I can still propose that legislation. Hindi, at saka ang Larrazabal naman, talagang malaki pangalan sa Leyte niyan, di ba? At nanay mo, dating, alam ko, gobernador or something like that. Pati papa mo ay, kung di ko nagkakamali, mayor ng Ormoc City. So, ngayon ka lang sasama, kung sakasakali, maganda-gandang laban ito. Tama ba? Instead of the senatorial campaign na malaki din ang chance mo manalo dahil you also figure in the survey. Pero sabi mo nga, call of your local duty ang sinasabi mo. In fact, there is I was asked to continue the Larrazabal legacy. Kasi when you talk about especially Ormoc, it's Larrazabal. Yung mauna mo maisip is Larrazabal more than anything else. So
My dad was a former mayor. My mom was a former governor. I feel that it is something I should continue po, the public service. At saka progresibo na ngayon ang 46. Siyempre, andyan ang Ormoc, yung Isabel, which is the geothermal town. Ano, ha? Tapos yung Palompon, that's where Kalandaman Island is. Kaya napakaganda ng lugar mo. Palagi ko, panay yung bisikleta mo rin sa lugar niyo. sa lugar mo. But now, medyo mahirap magbisikleta kasi sama ng panahon eh. So, mag-walking na lang muna. Mag-walking muna ako. Anyway, sabi nga natin, malayo pa naman ang kampanya, pero balikan ko lang yung, sabi nga natin yung voters registration. Anong nakikita mo ron na parang dumami yung mga registrants ngayon? They exceeded the target of 5 million. Diba? Ang target yata is something like 4 million, pero sobra na sa 5 million. What's the interest? I think the normal projection for increase of registered voters po is about 10 to 15%. I think we still haven't reached the 15% threshold. But the fact that we reached about 5 million is a good thing considering we're in the middle of pandemic. I still encourage people, don't wait until October 29 and 30 to register po. Kung hindi kayo nagpaparehistro, October 12, October 11, October 12, 13, 14, 15, punta na po kayo sa Comelec office, magparehistro po kayo. Importante pong boto nyo kasi boto nyo, boto mo is will determine your future po. Kaya bukasan sa'yo at saka mahal mo sa buhay. So, anong estimate mo? Sabi nga natin, 5 million is still short of the 15% increase dapat for presidential elections. Tingin mo, ilang pang milyon na makukuha natin by the end of October 30? Hindi na yan. Kasi normally there's a cut-off that can be, there's a threshold per machine that can be processed every day, no? Yung mga applicants. So, maski gustuhin naman ng Comelec na mag-process lang 1,000, yung iba, kasi per machine, it's about 100 or 150 mo process. So, may limitations talaga po. What's important is not, at this point in time, not whether we're going to have 1 million more voters or 500,000 more voters. Important is you have more people who will register. At saka sana naman bumoto sila on May 9, 2022. Sayang kung magparehistro kayo, pero hindi kayo bumoto. Alam mo, importante ito kasi sabi nga, you were Comelec Commissioner during the first automated elections natin. Siyempre, alam naman natin ang may mga problema. No? Pero dito po sa ating darating na automated elections, yung boses ng bayan nga namin. Hindi ba magkakantayahan? Dapat ba magtiwala tayo sa automated elections sa May 2022? I think that's a very good question. But for me kasi, I don't look at it na it's only the responsibility ng Comelec. Hindi lang responsibility ng Comelec to make the elections credible. Tayo lahat po, dapat may corresponding duty po tayo to be partners of Comelec. So, kung may makita tayong mali, sabihin natin sa Comelec. Kung may mga tanong tayo, tanongin natin Comelec. Bawal ang muttered statements, bawal ang sasabihin na sagot na namin yan. Dapat maliwanagan tayo sa mga issues na that are worrying us. So, we are part of the process of making things more credible and transparent. Alam mo, napakahirap nitong dadaanan natin na kampanya, no? Especially kasi the campaign period is coming in February. Pero sa ngayon, paano ka magkakampanya kung may COVID, di ba? Sabi nga natin, yung traditional campaign of face-to-face, pagkatapos mag-house-to-house ka, tapos nakaplastar yung mga pangalan mo, yung mga billboards mo, hindi naman nadadaanan, something like that. At digital campaigning ang nangyayari. So how do you look at this type of... Pangalawa, bangitin ko, ito yung election na wala yung ABS signet. Kasi sabi nga natin, ang mainstream dati na, alam mo na, number one, top of mind ng mga kandidato. Nandun ka sa ABS, may mga regional stations sila, may local stations, but this time,
this is an election na wala yung isa sa mga pinakamalaking mainstream pagkatapos may COVID infection at ibang klase ang kampanya. How do you do that? Diskarte lang. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang estilos pagkampanya and pag-adapt kada-kada po. Ako, mainly refers to my own campaign, di ba? So, kanya-kanya maggagawa ng or programa para they can still campaign po maski pandemya. Kahapon nagkaroon ng problema and an issue sa Comelec dahil di ba nung kamakalawa yata yun, si Bongbong Marcos ay pumasok and then nagkaroon ng text blast. Nag-text blast sa loob ng parang emergency alert. And if you were the Comelec commissioner at the time, di ba, medyo, of course, may mga gumagamit na nung araw ng gano'n. But sabi nga natin, and that could also be adopted in local campaigns. But kung kayo yung Comelec commissioner ngayon, what would be, anong gagawin nyo rin sa gano'n? Unang kong gagawin is, I will call for a meeting with NTC and the DICT. And the ICT, NTC, and the National Privacy Commission. National Privacy Commission and the DOST. Yun, those are the 4 agencies I will call for a meeting to determine anong gagawin namin. Oo nga, kasi alam mo, itong labanan ng eleksyon natin, maraming text blast tayo makikita. Sobra. Halimbawa, may mga kandidato na may dalang mobile cell site, di ba? Pagpunta nila sa isang lugar, para naka-billboard ka rin ng lagay na yun. Mas kuha mo lahat yung Saka pangalawa, meron ng target campaigning ngayon. Halimbawa, pag nag-Facebook ka, alam na kung sino yung mga taga-lugar mo, taga-orog mo, taga-palumpod. So, it's a complicated thing. Pera din na kailangan. And I don't know, sabi ko nga, masakit ang ulo ng Comelec, ng NTC, at saka ng DOST at Privacy Commission sa issue na ito. Are there enough Comelec laws na pwedeng hawakan ito? I think that has to be that kulang po. That's one of the things I wanted to propose is babaguhin po yung Omnibus Election Code. That's a national issue. Walang kinalaman niya sa local na sa 4th district, pero I believe with my insight on election laws, we can plug those holes po. Kaya kailangan ng abogado, kailangan ng election expert sa House of Representatives. Ngayon na natin nakikita, di ba? Sabi nga natin, wala pala sa Omnibus Election Code ito. At ang mga paggawa lang nito ay hindi politiko. It should be somebody who knows. I could remember ilan lang ba election lawyer natin? Sixto Brillantes, Laila de Lima, ikaw, at sila Louis de Guia. Alam mo, sabi natin, wala sa legislative department na wala pa sa Senado si Laila. So, yung electoral reform is a big issue. Yeah, and I believe makatulong po ako dyan with my insight and with the help of others who can give also their inputs. Ma-plug po natin yung mga holes na to make sure these things will be minimized at the very least. Yeah, kasi sabi nga natin, meron ako narinig, mamaya itatanong kasi ito, meron na digital vote buying ngayon. May mga Gcash na yung mga tao, di ba? May mga may pay na yan. Alam mo yung digital vote buying po, 2013 pa po yan. 2013 pa po yung digital vote buying. Hindi lang lumabas, hindi lang masyadong matunog yung hindi gawain yan dati. Pero now, hindi na, but yung digital vote buying po, tagal na yan. 2013 pa yan, alam ko na yan eh. Hindi, pero meron ba tayong batas against that? It's difficult kasi to establish digital vote buying under current circumstances. So, we have to conduct hearings siguro sa House once we make proposals on the revision of the Omnibus Election Code. Next, we will hear not only from the telcos, but also from the stakeholders po. Anong
ano talaga nangyari on the ground para ma-plug po yung problema na yan. Alam mo, nakakausap kita ngayon ko sinasabi na talagang ito ang tamang panahon para tayo maghalal ng mga kandidato na ika nga ang kanilang kampanya ay electoral reforms. Electoral reforms ang kailangan natin sa Senado. Kaya hindi ako nagtataka na ika nga gusto mo sa Senado sana kung po pwede. Kasi doon kasi mas mabilis mo magagawa yung reforma mo sa electoral. Pero sabi nga natin, tinawag ka ng pamilya mo sa 4th district. So I think you will succeed dahil sa talagang kailangan ng bansa ang electoral reform. Lalo-lalo na dito sa mga digital election anomalies. Tama ba yun? Thank you very much. But medyo mahirap ang laban dito because I'm running against incumbents who have a lot of resources, a lot of money. Akin naman is I'm hoping that I can show to the voters of the 4th district na ano magagawa ko not only for national but more importantly, ano magagawa ko at saka matulong ko sa kanila po. Ang importante kasi you have a very important role sa legislation. Yan ang sinasabi natin. At ang pangalan naman ng Larrazabal masyadong malaki na. Nagbabalik lang. Sabi nga natin anyway, magbabalik tayo mga babae. Marami pa tayong diskusyon kay dating Comelec Commissioner Gregorio Larrazabal. Magbabalik po tayo. Oras natin. At teka muna, magbe-break muna tayo. Ang Isahan sa Radyo Pilipino kasama si Jake Maderazo. Isahan, Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan. One-on-one. One-on-one. Okay, balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino at siyempre kasama pa rin natin si dating Comelec Commissioner Gregorio Larrazabal, mga kababayan. At meron tayong boses ng bayan question pa rin. Ang sinasabi nga natin, naniniwala ba kayo na magiging malinis ang halalan sa 2022? Yan ang ating boses ng masa question. Meron mga reaction na rito, Commissioner, unahin na natin na boses ng bayan, ang sabi niya, hindi po, hindi siya naniniwala maging malinis dahil sa dami po ng mga naghain ng kandidatura. Siguradong hindi po ganoon kalinis ang halalan. Yan ang sabi ni 3579. At sabi niya, hindi raw malinis ang halalan sa dami ng mga naghain ng kandidatura. Meron pa rin isa rito, mga mabayan, ang sabi niya, yes, sabi niya, naniniwala pa rin ako sa integridad. Naniniwala pa rin ako sa integridad ng Commission on Elections. Yan, nakikita niyo sa screen. Sabi niya, yes, tiwala pa rin ako sa integridad ng Comelec. Nauna riyan, meron ding reaksyon, mga kababayan. Sabi nila, hindi po. Ulitin ko lang yung reaksyon. Ang sabi ng isa, yung nauna si 3579. Ang sabi niya, hindi po ako naniniwala na magiging malinis ang eleksyon. Sa dami raw po ng naghain ng kandidatura, siguradong hindi po ganoon kalinis ang halalan. Yan, sinasabi niya. If we won't trust our Comelec system, who will we trust? Yan ang sabi. Still rooting for our Comelec to deliver a clean, effective, and efficient 2022 election. Yan po, mga kababayan, ang sabi nga natin, mga reaksyon. Anong basa mo naman na Commissioner Larrazabal sa ganung magkaibang anong dapat na thinking nila? Dapat pa isipin natin malinis ang halalan? Sa akin naman is that opinion po nila yun. Kung sa tingin nila hindi may problema or walang problema, ang dapat dapat pag-usapan natin is kung sa tingin nila
magka-problema elections, anong possible solutions or ideas na to make things more transparent, more credible? We should be part of the process po. Part po tayo to make things better. Ay, hindi po natin hayaan ng Comelec lang mismo maggagawa ng lahat ng trabaho. Tayo po, as citizens and voters, we should play our role po to make things more credible. Yung 2019 elections was an example of a successful automated election. Sabi nga natin, ang bilis ng resulta sa lokal, di ba, nung nakaraan. Yes, at sabi nga natin, wala tayong nakitang electoral protest. May mga protest naman, but that's part of it. That's part of the process naman. Pero hindi ganun karami. Because iba natanggap na nila kaagad like yung mga malalaking political clans na talo. Opo, kasi that's the third time nag-election, automate election na tayo. People are more used to it now. So I guess, but sa automate elections, marami po pong pwedeng gawin na to make it better. Mas maganda pa elections. So we have to... Like for example, meron ba kayong, may kasi nagsasabi na dapat meron ding hybrid or something like that. Mahirap to install a hybrid in the presidential elections kasi you're not only changing the system, you're going to change the way the people vote, the people appreciate the votes, the people count the votes. So there's going to be a disconnect po. If you want to do that sa midterm elections po para hindi masyado magulo. Go ahead. Yung sinasabi nila na panahon ngayon ng COVID and yung online mail voting. Online voting, we don't have the law for it. We don't have the infrastructure for it. There's only one country in the world that does online voting, and that's a country with about less voters than Quezon City. Mail-in voting po, we don't have a law for it. We have local absentee voting, which caters to media, the military, people who serve on election day, but it does not involve the general population. May panukalang batas po si Representative Kimbo at saka si Senator Marcos, but wala pang nangyari sa batas na yun, sa bill na yan. Anyway, pinag-uusapan natin nga itong mga ganitong paraan ng pagboto because of the COVID infection. So, on election day, anong nangyayari sa tingin mo? Like for example, they're proposing na dati kasi may mga presinto na 1,000 botante. May nagsasabi na hatiin mo gawing 500, tapos sinasabi na mahaba ang pila. So what do you envision sa election day, Commissioner? Ano bang magiging problema doon? Well, we had elections on March sa plebiscito sa Palawan, where there was a proposal to split the province into 3. With a 61% turnout, wala namang problema. Wala namang problema. I mean, wala namang surge ng virus infections a few days after, di ba? So, kayang gawin. Just have to be careful and we follow health protocols po. Ay, salamat. Magandang balita ito. Sabi nga natin. Hindi mo na, may mga presinto dapat hatiin ka rin o hindi na? It's hard to do that kasi ako naman I made a suggestion na dapat up to 500 per precinct lang. Ang problema na doon is it's difficult to do that now kasi you need to buy a lot of machines. Pagkatapos ayusin mo yung budget because you'll need more board of election inspectors or yung teachers or electoral board, no? So marami pong gastos yan. And I don't think that's factored in the 2022. Okay, going back to another issue, kasi alam ko pasensya na dahil ito sa election, syempre isa sa trabaho ng Commission Elections and the presidential and the vice presidential debates. Minsan meron ding debate sponsored by PPCRB, di ba, sa local level. Something like that, may mga ganun nangyayari. Ano ang ideas nyo? Anong thoughts nyo? Sa presidential debate was very effective in 2016. Yes po. Presidential debates or debates for all other positions, I do that. I really advocate for that. However, ang warning ko lang sa mga tao,
do not focus on sound bites. Do not focus on witty one-liners, but focus on the substance of his programs or her programs, ano nagawa niya sa gawang programs po niya. Yun ang importante. Alam mo, bilang vice chairman ng PPCRB, I know you're really rooting for fair elections. Sabi nga natin. Anong experience mo? What did that lesson give you? Well, I was with PPSAB po for about 2 years lang because I help politicians. So I told them that, you know, I can still help you, and in fact, I will still help you. Pero I'll take unofficially, I'll take an leave na lang from the organization, or I will leave the organization. I will help unofficially na lang. Kasi mahirap na, kasi politics po, you don't want people to perceive you to be siding with one side when you're supposed to be in the middle. But I learned a number of things when helping PPCRB, and that helps strengthen my resolve for electoral reform. Alam mo, talking about PPCRB, na bumabalik sa isip ko yung quick count. Alam mo, nung araw, when I was with ABS-CBN, marami kaming mga quick counts na ginawa. Pero nitong 2019, dun sa quick count na ginawa ng Commission on Elections, merong 7-hour blackout. Naalala ko yan, nagkaroon ng 7-hour blackout. Naku, in a presidential election, napakahirap niyan. Tama, di ba? Do you think it will be repeated or what? Oh, definitely, it should not be repeated. Bawal yun. As in, if mangyari dun, magkakagulo tayo. So, they should make sure that it doesn't happen again. Naku, importante. 7 hours, di ba? Kaya hindi na, may sinasabi sila na tuloy lang daw sa Comelec server, pero sa iba, tumigil. Anyway, Yes. Okay. Anong paliwanag, official na paliwanag ng Comelec? There was a hardware issue which caused the data not to be transmitted. No? But I was monitoring it. The data naman sa other servers pumasok naman. So, and they did a cross-checking after. Okay naman yung resulta. So, it's just a matter for me of explaining to the public ang nangyari. Yun. At wag na sanang maulit. No? Another thing. Dapat, di maulit. Di maulit na dapat. Another thing, sabi nga, ito several years ago, I think na, I don't know kung wala ka na sa Comelec, 2013, you're talking of voter registration. Naalala ko, nagkadimandahan. Di ba, na-hack ang Comelec. Di ba, list of voters through the precinct finders. Yung kanilang mga data, private data nila, ay na-expose sa mga hackers. So, anong basa mo sa nangyari nila? That was 2016 elections. Wala na ako doon sa Comelec. Pero that's why wala po tayong precinct finder ngayon. Wala tayong online searching. Noong araw, meron. Pero nawala na. At ang alam ko, nagkadimandahan because at the time yata noong 2016, I don't know kung natalo sa Court of Appeals ang chairman, dahil hindi pala nag-appoint ng data, data collection officer. Data privacy officer po. Walang data privacy officer. Ako, sabi nga natin, alam mo, napakarami kong, kaya ako tinatanong sa iyo to, dahil, you're from the outside looking in, pero kahit pa paano, nakikita natin yung mga problema. Talagang kailangan na doyo ng electoral reforms talaga. Yun talagang makatotohanan and talagang applicable today. Sabi nga natin, dahil masyado ng moderno ang ating transmission ng mga messages at iba pa. Talagang dapat mahalal ka na. Yun ang sinasabi ko. Definitely. All the other electoral reformists na katulad mo. Definitely po. That's why we have to work on that. Sana naman with God's graces and a lot of luck and a lot of hard work, we will be able to do that po. Alam mo, napaka-importante malaman ng taong bayan na kaya po, sabi na natin, nag-a-apply sa Senado muna itong si Larrazabal and also bumalik sa bayan niya. And dahil nga po, pangangailangan ng taong bayan talaga sa electoral reform. Ang daming nangyayaring mga milagro na walang batas, walang nagpaparusang batas. Yun ang sinasabi natin at nananay ay ang salapi at impluensya. Pero sabi nga,
Ngayon ko lang umaga nalaman na talagang nag-file ka na pala as congressional candidate yan sa 4th District ng Leyte. Anong partido mo, Commissioner? I filed with 3 CONAs, Certificate of Nomination and Acceptance. The first CONA was People's Reform Party. The second CONA was PROMDI. The third was Nationalist People's Coalition. There were other parties who wanted to send me CONAs, but sabi ko, okay na yan, but they expressed support for me pa rin po. Alam mo, ngayon ako nakakita ng kandidato na 3 pala yung pinahal mo. Sabi natin, when you talk of People's Reform Party, baka si Sara yun. When you talk of PRAMDI, that's si Pacquiao. And when you talk of People's, ano ba yung keno? Nationalist People's Coalition, NPC. Kay Tito Soto, Lacton, di ba? Pwede pala yun, tatlong partido. Well, I will probably be considered as an independent candidate kasi I filed more than 1 CONA, pero I filed it because they gave me and file parang I had the honor of being issued a CONA. Not using that, itago ko lang yan. Parang I feel I'll be disrespecting not only the party but also the people of the party po. Sila kaibigan ko naman yan. So I filed it. So important yun because that's a sign that the majority of the National Party support. Kasi totoo naman, talaga namang ako, I'm proud of you being also from Samar Leyte na ika nga somebody who is a respected electoral reformist, sabi nga natin, di ba? And the fact na sumusuporta sa iyo na partido, ang ibig sabihin lang nun, kinikilala nila yung kakayahan mo, na you will be a true legislator. Diba? Yun ang aasahan nila for the 4th District of I will be a working legislator po. There are many things I plan to propose, not only sa national, but more importantly, local legislation po. Pero sabi nga natin, marami pa rin kukonsulta sa'yo. I know that a lot of national politicians look up to you. Ang dami. At kinasa po dapat gawin. Ano? Can you share some ideas? So, ano bang karaniwang nilalapit sa'yo without mentioning names? Iba-iba eh. Iba-iba yung mga concerns nila. I get calls every day. Maaga pa lang may tatawag na hanggang gabi may tatawag pa rin. At sa akin naman, ang feeling ko is kung tatawag sa akin, they need help. And if they need help and I do not help them, that's not right. So, kung sa kaya kong tumulong, tutulong po ako. Because that's what we're here for service, not only public service, but service to friends, family, and people who just need help. Are these senators, congressmen, or even presidentiables who are seeking your help? Marami po. And ako naman, it's also an honor na they still call me to ask for help because that means to say they value my opinion. Saka pambira, kinikwento ko nga rito sa ating mga listeners na mabibilang mo lang sa 5 daliri mo ang mga election lawyers talaga. Meaning people who can tinker about the omnibus election code, sabi nga natin, na masyado nang matagal. Ika nga talagang lumang-luma na, digital na kampanya ngayon, wala nang kailangan na natin kung ayusin yan. At kapag nakarinig tayo ng presidentiable na tahimik dyan, mandadaya yun. Pero eto, representative from the 4th District of Leyte, pwedeng senador ito, pero sabi nga natin, will push for electoral reform. Marami ba kayong ganyan din ang agenda, Commissioner? I think yung iba naman, there's some representatives naman who have proposed legislation regarding election. Stella Kimbo, alam ko, meron siya, di ba? Yeah, si Stella Kimbo had yung mail-in voting, but I think you need a more comprehensive approach to revisiting and reviewing the omnibus election code. Sa tingin ko, may insights ako na makatulong and na wala yung hindi alam ng iba. So, kung makaya kong gagawa ng mas mabuti, kasi if you have better election laws, you will have better elections. So, if
you have better elections, that will affect Philippine democracy po. At saan mo naman kukunin yung insights na yun, kundi sa Tagalog mismo dati ng Commission ng Elections. At saka kasama sa una-una nag-formulate ng ating automated elections. Alam mo, we are short of time, but anyway, alam natin na pag-usapan ko lang muna yung distrito mo. Sabi ko, 4th District of Leyte. Sabi ka, marami mo kamag-anak dyan sa Albuera. Yes po. Kamag-anak ako dyan sa Palumpon at saka sa Ormoc. And itong distrito mo, ang pinakamayaman from that end, dahil sa alam ko, nandiyan yung ating geothermal, di ba? Tama ba? Yes po. Palumpon at saka dun sa may Isabel. Di Yes ba? po. The geothermal plant is in Tungonan. Then there's a processing plant in Isabel po. Napakalaki nito. At saka nakasakay ako dyan nakasakay ako ng Supercat from Ormoc. Yes. Going Cebu at napaka-progresibo ng lugar mo. You are a very big political family dyan sa Ormoc. The Larrazabals are, sabi na natin, Larrazabal yan. Nag-gobernador na ng Leyte yan, nag-mayor ng Ormoc ang tatay mo. At syempre, these past 2 years, or the past elections, ang nagdo-dominate yan ay sina Lucy Torres Gomez and also sila Richard Gomez. Very matitindi rin pa. At lalo na yan, ang kalaban mo yata si Richard Gomez eh. Ang gwapo lang, medyo pantay eh. But, you know, Richard and Lucy were when they started out, they did not have any political organization. It was our political organization they used. Wala po sila sa politika. Kami nagpasok nila sa politika. Kami, our family. And ang narrative mo is that hindi ka nanahimik kayo for several years and then ikaw naman, pinalaki mo yung pangalan ng Larrazabal sa Metro Manila and nationally bago ni-request ka ng pamilya mo na paglingkuran ng bayan mo. Ganun ba ang kwento? Opo, kasi hindi naman ako nagpunta lang sa Manila or ibang bayan, just pang-relax, vacation, just party. I went to Manila to exercise my profession and I did things to make Ormocanons and people in the 4th District proud. Na taga Leyte ako, di ba? I helped with the national elections in 2010. I helped with national policies. Marami pong ginawa. Tahimik lang pagkagawa ko, pero marami pong ginawa. Tulong sa iba. Pero alam niyo, ang Ormoc, mga kababayan, magkahalong, karamihan dyan, puro Cebuano, di ba? Magkahalong Waray, magkahalong Cebu. Yung mga kamag-anak ko, mga taga-Tacloban sila, mga Salda. So, sila yung naninirahan sa Ormoc. Pero ang salita nila, Cebuano at Waray. Parang ganun. Cebuano pa, there's may local dialect po na Ormocanon, pero dili kaya siya popular. Normally, they speak in Cebuano po. Okay. In the meantime, sabi nga natin, ito, very progressive yung distrito, 4th District. Sabi mo nga, may tungonan, mayroon geothermal plant at processing. Of course, legislating is another thing. May improvement ka rin ng lives ng mga tao mo dyan. At, ang alam natin, ang Ormoc has been, yung Eastern Visayas for that matter, mataas ang level ng education dyan. Sabi nga natin, marami mga top-notchers na nangyagaling sa lugar mo. What will the people from your 4th District expect from you? Actually, we have to have a short, medium, and long-term plan for the development of the district. Short and medium plan involves the promoting of healthcare services for the people of the district, which includes medical services, and also to help jumpstart the economy by promoting jobs, encouraging people to go back into business, either micro or small enterprises, kasi yan ang most effective in promoting the economy, di ba? After that, we promote tourism po. Kasi maraming areas dito sa 4th District na sobrang ganda, pero yung iba inaccessible, yung iba medyo hindi magandang infrastructure. So those are some of the things we need to do po. I can go into detail, but baka maubusan po tayo ng oras. Hindi, isa itatanong mo na lang, what is the COVID situation? Sabi nga natin, Ormoc City, malaki yan, di ba? Kumusta ang COVID situation sa inyo? And of course, that's part of your campaign. There are things that could have been done better.
may mga ibang polisiya na medyo hindi maganda ang paggagawa. And those are things that have to be looked at by the people. But those are executive functions by the mayors naman. No? Kami naman, ako ay just provide insight and some, views to help the local executives. But I hope my voice will play an important role in instituting policies to make things better and bearable for the people in the 4th district. Yun ang importante sa lahat. Sabi nga natin, sabi nga natin na Larrazabal is a national figure at ika nga sumagot lang sa tawag ng kanyang pamilya. Of course, alam ko nakaikot ka na. How was the reaction of the people? Sabi nga natin, nanahimik kayo, ginamit ng kalaban ninyo ang inyong political network, and now, andyan ka ngayon, nakikita nila, you're going town to town din sa mga bayan ng Albuera, Isabel, Caranga, Matagpo, Merida, Ormoc, and Palumpon. And hindi ba sila nagulat na, ba to, anak ito ni Governor Adelina? Yung mayor anak ni Inday. Anong reaction sa'yo? Happy. Finally, pinagbigyan mo kami. And I said naman, tatakbo ako, pero this is not only my journey, ha. Tayo lahat, sabay-sabay po tayo nito, magtulungan tayo. Magtulungan tayo to make things better. Kasi I am only just one person. But if we work together, your insight, my insight, we all play our role, we all play our part, gaganda po ang buhay natin. Alam mo, ikaw ay second generation ng Larrazabal clan. Doon naman sa mga botante ninyo, yung loyal voter base, siyempre. Anong reaction naman ng mga anak, yung kabataan sa lugar mo? They're happy. At least the people I talk to, happy sila. That I decided to go local instead of national because they feel that may kalyado sila dito sa distrito ko para maganda ang buhay nila. And at least, sabi nga natin, mismong taga-ano ka? Mismong taga-Ormoc ka. Hindi ka taga Maynila. Parang gano'n ang I grew up in Ormoc. Bata pa ako dito. I used to walk to school every day. From our house, I used to walk to school po every day. So, kilala po ako ng mga tao. Yeah. Anyway, closing na tayo. I'll give you the time para panawagan ka sa ating mga voters, sa mga mamayan, at syempre dun sa mga taga 4th District din ng Leyte na alam natin, nagulat ako na ikaw pala'y tinawag ng pamilya mo na ikaw lumaban dyan sa lugar niya. You have the floor. Well, I am Gregorio Larrazabal, taga-Ormoc, kandidato pagka-congressman sa ika-4 distrito sa Leyte. Mangyo ko sa inyong tabang, pero we make things better. Pero, katong sa hindi pa nakarehistro, yung hindi pa nakarehistro, importante, maski wala kayo sa 4th district, pwede pa kayo magparehistro from October 11 to October 30. At saka bumoto kayo on May 9. Value the vote you cast po kasi yan, boto mo po ang nakasalalay diyan. And ang kabuhayan ng mahal mo sa buhay nakasalalay sa boto. Naku, at napaka-importante ng sinabi mo na yan. Sabi ko nga, it is an honor, Commissioner. Maraming salamat sa iyong pagdalo dito sa amin. Thank you. At sa ulitin sa iyong mga insights sa eleksyon. Ulitin po. Okay. Thank you. Mga kababayan. Thank you very much po. Amping po. Salamat. Yan po mga kababayan, si ex-Comelec Commissioner Gregorio Larrazabal. Yan po, sabi nga natin, electoral reform expert, ang dami natin na pag-usapan. Anyway, wala tayong oras. Maraming salamat sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng Radyo Pilipino, sa ating mga staff. Maraming salamat sa inyo. Salamat po sa inyong panonood sa Isahan sa Radyo Pilipino.
Ako po si Jake Maderazo. Magbabalik tayo sa susunod na linggo. Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Maderazo. Hanggang sa muli, dito lang sa Kabahagi Mo Radio Pilipino. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio